Hi guys! Nandito naman ako today. Today is Saturday. So, sa ngayon wala kaming pasok sa work. So, nandito sa bahay, of course. And then, ang gagawin natin today is magluto ng lunch ko. Siyempre, yung namimiss ko na pagkain. At saka, after that, maglilinis tayo ng bahay. Ito, subaybayan nyo ako. Okay, so, alamin nyo kung anong niluto ko. Mag-guess kayo. So, andito na guys. So, ito yung niluluto ko today. Ayan. So, syempre, nagpa-boiled ako ng yung tubig na may tanglad. Nakikita niyo yan guys. Nandito pa rin yan sa Amerika. Dinadala ko yung tanglad. At syempre, saan mo pa makikita? Andito lang, sa gilid. So, pinapasok ko siya guys tuwing winter time. And then, dinidiligan ko lang siya pag nagda-dry na yung soil. Kasi pag minamaramihan ko ng tubig na siya namamatay. So, sana mag-survive siya until June. Para pagka June, malilipat ko na siya. So, yan na guys. So, puntahan na natin. Magluto tayo ng sinabawang itlog. So, itlog ng manok guys. Ang gawin nating sinabaw. Kasi, masarap ngayon ang sinabawang itlog o kahit na anong sinabawan na gusto nyo kasi malamig today guys. So, syempre ako lang ang kumakain. Dalawa lang ang lulutuin ko, yung dalawang itlog. So, yan guys. Lagyan ko muna siya ng asin before ko ilagay yung itlog guys. Hindi na talaga magkapagsalita. So, yan guys. Ano pa rin ang ginagawa ko dito. Simpleng pagkain guys. Kontento na kasi yung buhay namin dito super busy talaga palagi guys. Minsan lang naka-relax, minsan lang usually mga half day lang for the whole week. So ganito guys. So syempre hindi mawawala yung magic sarap natin minsan. Pag maubusan din maghanap tayo ng paraan. So, ilagay na natin yung magic sarap. Hindi ko nilalagyan ng marami. Kunti lang guys. And then, guys, kung ano ang kinalakihan ko, namimiss ko talaga siya. So, sa mga nakakilala sa akin kung ano ang kinalakihan ko dyan sa Pilipinas, talagang makapagsabi talaga sila na ganito yung buhay ko before. So, very simple. Simple lang siya guys. So, ganyan lang. Tikman natin. Sarap na siya guys. So, ilagay na natin yung itlog natin. Ayan. Dalawa lang ang lulutuin ko guys kasi ako lang ang kumakain. Yung asawa ko hindi. So, dalawa lang kami ng asawa ko dito. Okay guys, luto na yung sinabawang itlog na ginawa ko. So ito na guys. Very simple lang talaga yung ulam ko today. So ganyan talaga ako guys. Walang nagbabago sa akin dyan pa ako sa Pilipinas. Simple lang talaga. Saka yun ang hinahanap-hanap ko pag makauwi ako sa bahay. At saka yung ham at saka leftover na rice. Yung bahaw. So, yan ang pagkain natin. So, samahan nyo akong kumain, guys. At saka, tapos na pala ako nag-pray. So, pwede na akong kumain. So, sabayan nyo ako. Ko siya, guys, sa kanin para lumambot yung kanin ko. Ganyan kami magkain sa Pinas. Nilalagay namin yung sabaw sa sa kanin. Para masarap at saka lalambot yung yung kanin. Ang sarap talaga guys. So ganyan talaga ang buhay ko dito guys sa Amerika. It's na
that easy. So we are busy talaga palagi guys. Perminti busy ang atong kinabuhi diri guys. Super hot. Kaya ang sarap. Ito guys, oh. Sarap ng ng egg. Saka white egg right there. So, nakamiss talaga ang Filipino food. Saka Bisaya style. Pag may tanglad kung bites na guys. Mabuhi na atong bitok Kay sarap na. Para sa amin, masarap na yun. So, sabayan niyo ako. Simple lang pagkain natin guys. Ang simple is yun ang masarap. Yung mga social look na pagkain, hindi ako nabubusog niyan. Mas okay pa akong kumain ng ganito kaysa yung mga special tsaka mamahalin. And then, pagkatapos ng kumain, pag uwi ng bahay, nagutom pa rin. So, mas mabuti na lang to kasi palagi akong busog. Very simple lang. Tsaka, pwede rin ako kumain ng soy sauce, yung tuyo sa atin. At tsaka, kanin. Ayan, mabusog na ako guys. Lagyan ng tuyo or asin. At tsaka oil. Kaway-kaway kung sino ang makarelate dyan. Ako talaga lumaki ako ng ganyan. Kasi minsan nga, bihira pa nga kami makakain ng kanin. Kasi mahirap kami. Ang mostly lang kinakain namin is yung bulanghoy. Yung cassava. And then either kamuti or saging, ganyan, or lutia. Yan ang kinakain namin before. Kahit ganyan yung mga pagkain namin, masarap pa rin. At saka, yan ang nakapag, ano ba yun na nabubuhay kami ng ganyan. So, yun guys. So, kain tayo. Sarap. Okay guys, tapos na tayong kumain sa ating lunch at ngayon is maghuhugas na tayo ng dishes natin, yung pinagkainan natin guys. So, ganito talaga ang buhay ko pag Saturday, pag walang pasok guys. Kasi minsan pumapasok ako ng Saturday. So, ngayon, linis muna tayo ng bahay, maglinis ng kinakainan natin. So, ganyan ang buhay dito. Walang masyadong pahinga. Busy palagi. Work na work. Sinasabi ko na minsan, mga half day lang talaga sa buong week ang day off or parang relax natin. So, ngayon susulitin na natin itong maglinis kasi ilang araw din hindi ako nakapaglinis guys kasi sobrang busy sa work. So ganyan ang buhay dito sa Amerika guys, walang pasimple-simple. Talagang busy ang mga tao dito, hindi mo masyadong makikita kasi trabaho ng trabaho. Ganyan ang buhay sa abroad. So ang mga taong galing sa abroad makarelate niyan. So, sa mga hindi pa nag-abroad, tikman nyo na mag-abroad. Hindi madali guys ang buhay. So, at least thankful pa rin kasi mayroon tayong yung trabaho, makakain araw-araw, at saka yung ibang hindi natin hinihiling na na nakukuha natin. So, be grateful lang tayo palagi kay Lord kasi binibless nga tayo ng sobrang-sobra talaga ang blessing ni Lord.
So ganito guys, linis muna tayo today. Kasi tapos na akong kumain, linis muna tayo. So, pagkatapos nitong maghugas ng plato, ng mga kinakainan, then maglinis na tayo sa buong bahay. Buong bahay guys. Kasi maliit lang naman na yung bahay namin. So, yan. Kahit maliit lang yung bahay namin guys, minsan matagal pa rin matapos maglinis. So ayan. Tapusin ko muna itong maghugas, then maglinis tayo sa sala at sa mga kwarto namin. Alright.